Grabe, yung kasangga mo, may nag-spray tawag sa kasangga mo yan. Magkano ano kaya dito? Meron. Hindi na. Nasa side ko. Hindi na. Kanina mo kaya pa na baka meron hindi meron may ano yung camera mo. Ay, yun nakuha na yung sa camera.
Grabe ang bunat. Wala may dito. Wala sa bigay. Pro agad yan. Ay, dapat. Hindi mo tingin mo. Oo, ikaw kapag turn na ka.
Ay, line ball! Hindi ka rin nakagabi. I got a big butt. Ganda. Samahan ko naman. Ano bang sabi niya? Sabi niya, ako ba? Nakaba ko ba sa You gotta be born.